Sabi nung nung Christmas party natin, nakakatawa tong asawa ko eh. Sabi ko sa kanya, hala, may star of the night, sabi ko. Tapos sabi ko, oh my God, sana wag akong tawagin. Sabi ng asawa ko, feeling mo naman. Feelingera match ka. Asumera ka, tatawagin ka talaga. Sana wag akong tawagin, di ba? Hindi, pero sabi ko talaga kasi pero sa loob-loob mo, parang... ayoko talagang matawag. Ayoko pero talaga. alam mo ba na may star of the night nung Christmas party? Hindi. Oo. Hindi ko alam na may star of the night. Hindi ko alam na may star of the night. Ako alam ko na may star of the night. Kaya hindi ako nagbihis na maayos. Ganon? Para ayaw mo rin matawag. Kala mo naman. Alam mo, kapiling na assuming din. Alam mo kung bakit? Sa binihisan ko, malamang tatawagin kaya ako. Kaya nga eh. Kasi ako, nagbibihis kasi ako kahit wala namang... Sabi na, kakapal na mukha nyo. Hindi. Sabi ng